Hello guys! Welcome back at Wilma's Kitchen. Today ay magluluto po tayo ng fried rice. Napakasarap na fried rice. Let's get started! Dito po ay mag-isa lang po tayo ng garlic. Isa-gisa lang po at tapos ilagay natin ang onions. Yung onions and garlic guys is forever yan silang magkasama. Kaya gisa-gisa natin. Tapos ilagay natin ang ating shrimp. Yung shrimp natin guys, iluluto lang po natin ng mga 3 minutes. Then we will season with pepper and salt. Yan lang muna ang ilagay natin guys. Tapos gisa-gisa natin. Then we will add little butter para buttery yung flavor ng shrimp natin at fried rice. Gisa-gisa lang po. Iko-cook lang po natin din ito as I said, mga 3 minutes lang po yung cooking time nito ng shrimp. Ayan. Pwede na po siyang iset aside. Ayan guys. Look sa shrimp natin. Hitsura pa lang is yummy na. Ayan, in the same pot, maglagay tayo ng vegetables. I added here beans and carrots and sweet corn. Yan po. Tapos, meron din tayong kunting bell pepper. Masarap talaga guys, pag may bell pepper guys. Kasi nag-add din siya ng flavor. Then, we will season with pepper and salt. Medyo konti yung nalagay ko ng pepper. Dagdagan ko pa guys. Ayan. And then mix, gisa-gisa, gisa-gisa. Ready na po ang ating vegetable guys. So i-add na natin ang ating shrimp kanina. Gisa-gisang konti. Ayan. Done and dusted na po ang ating vegetables and shrimp guys. Itsura pa lang pwedeng ulam na. Pero dahil fried rice ang gagawin natin, i-add ko itong aking leftover rice guys. Meron ako ditong basmati leftover rice. I-add natin, i-recycle natin sa ating vegetables and shrimp guys. Yan, ni-remodel natin ang ating bahaw. Yan. Looks so delicious na guys. At saka social na siyang tingnan. Tikman natin. So yummy. Konting asin pa guys, konting asin kasi hindi tayo naglagay ng salt sa rice. Kasi bahaw nga itong rice. Hindi ako naglalagay ng salt pag nagsasaing ako guys. Presenting my yummy fried rice. O diba guys, may ulam ka na, may kanin ka pa. Usually ganito po yung ginagawa ko guys, laging may partner yung rice kasi ang hirap kaya mag-isip anong kakainin na naman for that day. Thank you for watching at Wilma's Kitchen. Yum yum yum!